Ang pangtanong dito sa aking ikapitumpong kaarawan, yes, 78th birthday. Malayo pa yon. <laughs> aking kaibigan ay bumili ng gift certificate worth 1,000 pesos na pwede mong gamitin ko yung mark sa isang restaurant, Nyan. sa hotel. Isang araw, abay, pumunta ako na hotel at kumain. Ang aking total bill ko yung mark, 2,000. Uh, ah, pero sa sinabihan kong waitress na gagamitin ko ang gift certificate ng kaibigan ko sa pagbabayan, na nagpresenta ako ko mark na aking senior citizen's ID, sabi ng waitress na hindi pwedeng gamitin kasama ang senior citizen discount. Aba, tama ba ang ginawa ng ba waitress? Mali yung sabi ng waitress. Bakit? Very clear ang batas. Yung gift certificate, magagamit yan... Uh, sa mga discounts, lalo na sa mga senior citizen. Basta yung gift certificate in through a monetary consideration. Ibig sabihin, binili mo ang gift certificate. Pero yung mga gift certificate na, na in through a promotional sale, pili ka lang. For example, yung gift certificate bang ba gagamitin mo or dun ka sa 20% discount, pili ka lang doon. Basta yung mga gift certificate na in issue, through a promotional program or loyalty kasi depende yan sa terms and conditions ng mga gift certificate na in-issue. But, yung gift certificate na bilili mo, for example, nagbili ka ng gift certificate, limang libo, tatlong libo, gamitin yung gift certificate na yan minus the 20% discount. Alright, thank you, mm -hmm. Kyo Mark. May komento si Samantha Quinto. Sabi niya, sana required sa batas na bawat establishment merong customer feedback box kasi minsan, nakakahiya magsabi ng comment in person. Mm. So, dapat ganun. So, dapat i-require yan ng mga DTI establishment or sa mga LGU sa mga ordinansa. Dapat nakalagay doon na mandatory. Mas maganda, may mandatory na comment box where at least alam na mga tindahan ano yung pagkakamali nila at least ma-improve ma nila ang kanilang services sa mga customers. Alright. Uh, thank you so much, uh, Kuya Mark. Uh, may tanong pa dito bago ang ating break. Nandun sa isang tindahan kahapon para... Nandun daw siya sa isang tindahan para bumili ng grocery items. Nasa counter na siya, ang kanyang bill, 3,159 pesos and 99 centavos. Naibigay daw niya, Kuya Mark, 4,000 bilang bayad. Sabi ng cashier, wala daw siyang bariya na 4 pesos bilang panukli. Kasi nga, ang smallest coin niya ay 5 pesos. Kaya sabi ng cashier, ay bumili na lang ako ng chewing gum na dagdag para ba ang bariya ay tamang 820 pesos. Tama ang ginawa ng cashier, Kuya Mark? Mali. Kasi in the very first place, kung, kung sabihin mo na bumili ka ng chewing gum, parang pinilit mo ang isang customer na bumili ng chewing gum. Don't forget, in sa mga tindahan, bawal sa pilitan sa pagbili. Okay? So parang pinilit mo yung isang tao. Then second, sabi ng batas, yung panukli, dapat exact ang panukli. Ah, uh, dapat exact, hindi pwedeng kumulang. sa sumobra huwag lang kumulang ang sukli. 'Yun lang sabi ng batas ha. Pag sukli ang pag-uusapan, dapat exact exchange. Bawal kahit maliit, bawal basta exact. Kung wala kang panukli pwedeng sobrahan mo, huwag lang ikulang ang sukli. 'Yun lang very clear na sinabi ng batas.